Hello guys! Welcome back to my channel. And today, ipapakita ko naman sa inyo ang laman ng aking panggalaan na bag. Ito yung bag na ginagamit ko kapag events. Alam niyo yung gala na formal. Hindi yung gala na punta lang ng palengke. Tambay lang sa SM, bilizago, gano'n. Hindi ganon. At sobrang excited din ako guys kasi ito yung, yung dream bag ko. Alam niyo yun, parang ito yung Siyempre, may mas mahal pang mga bag dito, pero ito talaga yung gusto kong magkaroon. At ito ang ang bag ng mga YouTubers. This is from Teddy Blake, New York. Ito yung Katie Silver 12 inches. So, ayun. Sobrang excited ako guys. So, ito na. So, pag binili nyo to, may kasama siyang bag. Ayan, dyan siya nakalagay. Ayaw mo manakawan, ito ang bag na para sa'yo. Dahil, meron siyang lock. At hindi lang yun, kahit wala siyang lock, kahit nakasara lang siya, nakaipit. Ito yung taas niya, saradong-sarado. So, ito yung susi niya, meron siyang dalawa dyan. Pwede mo to ipit kahit saan sa wallet mo or kung saan ka man pumunta. Siyempre, ayaw mo manakawan ang maganda mong bag. Kaya, ilalak natin. Pero hindi naman necessary talaga to guys kasi kahit hindi mo talaga siya lagyan ng lock, secure na secure talaga siya. Mahirap siya buksan, kaya pag events ko lang talaga to ginagamit. Ayan siya. So, unang-una pala yung straps niya, kakaiba. Kasi yung straps niya, nandito. Andyan. Ka-level nitong hawakan. Kasi, di ba yung mga bag sa atin, nandito palagi yung hawakan sa gilid. Ayan, iti-twist mo siya. Ganyan. Tatanggalin mo to. Ito nga pala parang inspired siya dun sa Birkin na bag. Ayan, tatanggalin mo siya dyan. And then, another one. Tapos, nakasabit siya dito. Tatanggalin mo siya dyan. And then, buksan mo na lang to. Ito, medyo struggle to tanggalin. Kasi, syempre, nakaipit pa dyan yung, lalagyan ng strap. Ayan. Tapos, pag inopen mo siya, nahihirapan ako, feeling ko na nabebend ko to masyado. So, binubuksan ko na lang siya ng ganyan. Pagdating naman sa loob, guys, hindi naman kayo mabibitin sa space. Kasi, ayun o, ganyan siya kalawak sa loob. Kaya, ang dami mong malalagay. Mahirap lang talaga siya buksan. So, eto namang bag ko, unang-una nakalagay dito yung camera ko. Yung Joby Gorilla Pod ko, hindi ko na dito nilalagay kasi medyo malaki. Hindi kasya sa loob. Pag events, as much as possible, hindi ko binibigatan yung bag ko. So, meron akong payong. Ito, importante sa akin to. Mapa-araw, mapa-ulan, kailangan ko ng payong. And then, itong planner ko. So, this is from BDJ Box. Ang dami nagtatanong ko sa binili tong planner ko. Ayun yung planner ko. Meron siyang name ko dyan, Tresha. So, thank you BDJ Planners pag-personalize po ng name ko. So, ito yung favorite planner ko kasi actually, bago ka mapunta dun sa actual planner, meron kang mga sasagutan na ganyan. So, ito parang 2018 goals, my mood meter, dream board, ayan. Para siyang para siyang journal. Parang sa pagsagot ko ng mga activity talaga. Yung mga nandun sa unahan, parang mas nakilala ko yung sarili ko. Wow. Ayan, yung planner ko, hindi ko siya dinadala minsan kapag masyado na mabigat sa bag. Pero as much as possible, dinadala ko siya. Kasi, nandun yung mga plano ko sa buhay. Kung hindi ko man siya dadalhin, magdadala na lang ako ng piece of paper. Tapos nakalagay dun yung to-do list ko for the day. Meron din kasi coupon dito sa planner na ito. Yung Perks of Abela. Ayan. 60 pieces na coupon yung makukuha mo. So, dala ko siya palagi para yun. Discount. Tsaka parang pag pag nakagamit ka ng 50 pieces na coupons, meron kang 2 BDJ planners the next year. So, actually, isa na lang yung laman ng bag ko. Ito na lang purse na to. Itong purse na to, parang ito yung super importanteng bagay dito sa bag ko maliban sa camera ko. Purse na to, kasama to dun sa bag na nakuha ko na binigay sa akin ng Prism Manila. Tapos dito, andito lahat ng necessities ko. Hindi na over naman yung necessities. Nandito yung passport ko. So, itong passport ko, noong 2013 pa to. Mga second year, mga third year high school ata ko nito. Tiyanan! Sobrang pabe. Kasi diba bawal gumiti, bawal maglabas ng ipin, tapos dapat nakaganyan kaya. Tapos meron din ako dito, ito card holder ko. Diyan yung mga cards. Ayan, Daddy Jor card, DJ card, ganun. Tapos ito, coin purse. Meron din akong power bank, cord. Siyempre, di ko magagamit yung power bank kung walang cord. And then, dinadala ko tong Etude House na zero sebum na touch-up powder para if ever na
you know, oily, ganun. Ito lang actually yung dinadala kong makeup product at saka lip tint. Meron ako dalawa dito from Charm. Kiss Me Better. Ito yung favorite shade ko dun sa line nila. And then, itong Lips and Blush Gelatin in the shade Rose Petal. At saka itong, ano ko pala, Charm Lip Therapy Lip Primer. And then, last one, meron akong ball pen para kung ano man yung pipirmahan, ganun. Maano kasi akong tao, parang dami kong palagi sinusulat, tapos lagi ako nahihirap. Pero ang ball pen, ganun. Ayoko nang mangyari yun. Tapos, pupunta LBC, magsasend ng parcel. Basta parang ang daming bagay na kailangan gamitan ng ballpen. Pero pag dala ko yung ballpen, hindi ko naman ginagamit. Ano yun? So, ayun. Nagtataka kayo bakit wala akong suklay. Wala akong... yung alcohol. Minsan dinadala ko yun. Minsan lang. Minsan nalilimutan ko. Ayun guys. So, ayun lang ang laman nitong aking Teddy Blake na bag. Thank you again to Teddy Blake sa pag-sponsor po sa akin ito. Grabe guys. Sobrang natuwa ako nung in-email nila ako kasi for collab, ganun. And ano pala siya guys, makapal din pala yung material niya. Parang legit na matagal magagamit. Ganun. Kaya iniingatan ko to guys. Kapag hindi ko siya ginagamit, may mga stuffing siya sa loob. So ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And sana natuwa kayo na nakita niyo yung picture ko sa passport. If you like this video, don't forget to click the like button below, and don't forget to click that notification bell to be notified whenever I upload a video. Oh my god, naggalong yung utak ko. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video, and may nakalimutan tayo. And don't forget to subscribe for more kalokohan from me. Ayun lang guys, thank you so much for watching, and I will see you in my next video. Bye-bye!